Sapot. Yun na naman, yun na naman. Si Axel ulit, mga gamba sa Paranaque. Shoutout ka. Shoutout tay, shoutout kay Alec, din na nasama sa akin, nagka-baby lang. Oh, shoutout din. Sa pamilya ko lang, okay. Ganda rin nasama ni tatay. Thank you ha, thank you. Quality yung Tagalog oh. Quality oh. Oh, naglabasan na, Thank you, lalaki. tay. Thank you rin, thank you. Ano, sa Las Piñas, mga gamba, si Carlo. Ayan, kumuha siya ng isang ka, pakita mo yung isang ka mo. Yan, oh. Shoutout mo yung tropa mo nga. Yun lang, shoutout sa Las Piñas. Okay, thank you, Carlo ha. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga gamba, welcome back to my channel ulit. Medyo ginapin na tayo ngayon ng ano. Shoutout kay Alnor Aguirre, mga gambas, kay Kasakmal, kay Idol Kadagit, na galing nito nakaraan. Spider Dog, shoutout sa inyo. Ikaw Gagambino, shoutout sa iyo Gagambino, yan sa Putabato. Shoutout sa iyo Viral. Yung iba hindi ko na siya shoutout, tahimik naman sila. So maglalaban tayo ng mga gamba, pero hindi ko mapicturean, malikot. Napakita ko na lang sa inyo, parehas Boreas to ha. Ito yung black na Boreas oh. Medyo mahaba ang alamin nito. Ayan oh. Ayan oh. Uwis na yan eh. Papakita natin yung shoutout sa'yo dyan na DC ng Kainta. Marami siyang followers din yan na mga bumibili sa kanya. Lagi siyang sinashoutout ng mga nagko-comment sa akin. Ayan. Iyan mga kagamba yung ano, yung black. Ayan. Hindi ko na mapicturan, malikot. Ito naman yung brown. Pero parehas Boreas yan. Ito medyo may bulto ang katawan. Ayan. Ayan. Medyo may bulto ang katawan mga kagamba. Tapos itong black, yan, tingnan natin ha kung maglalaban ito mga kagamba. Nawarak na anak ko. Madadali pa. Harap, yan. Nakko, tumalsik itong brown na, ba't ganon? Mabultong tumalsik ha. Ulitin natin mga kagamba ha. Tingnan natin. Yun, nagpigaan na. Oh, bumitaw bawat isa. Hinabol. Hinabol yung brown. Malupit tong itim na to. Oh, alam niya kung saan niya bibirahin. Oh, ay nalaglag yung itim. Pinutulan ng sapot. Yun na naman, nagpigaan na naman, oh. Yun na naman. Alot, oh. Halaglag na naman yung brown. Naku, nanghina na yung brown mga kagamba. Uy, nalaglag yung brown na naman ulit. Talo na itong brown mga kagamba. Mas malaki yung katawan ng brown, pero mahaba itong itim eh. Naku, nagpatihulog na. Hindi yata niya papipiga mga gamba. Medyo bumagal na rin yung black oh. Ako, mahina na yung brown. Oop! Nabitawan na rin yung stick. Oh. Mukhang manlaban pa itong brown ha. Pag nalaban ka, patay ka. Nalalaban pa itong brown eh. Pag nalaban ka, patay ka. Tignan natin, oh. Pag nanlaban ka, patay ka.
Kagatin mo na sa likod. Ako. Talo talaga itong brown mga kagamba. Oh. Ayan na. Nako. Nadali yung itim. Nadali yung itim. Nadali niya sa likod. Patay na. Lumalaban pa yung brown kanina pero wala, nadali sa likod mga kagamba. Alalaki na sukat nito ang gagamba na to. Nako. Hindi na nakaganti yung brown. Kanina dinali pa rin niya yung nakatis yung itim ayun, nadali niya yung brown mga kagamba. Yun, binitawan niya sa ire. Balikan mo. Binalikan niya. Lalamunin na niya yan mga kagamba. Papamirinda ko na sa kanya yan. Ayun. Patay ang brown pero nakagat kanina itong itim na ito Lumaban pa yung brown Shout out sa'yo, Coach TV. Punta ka rito, bigyan kita ng gagamba. Ayan, Ayan, so kainin na niya mga kagamba. Malaking sukat niyang kakainin niya. So, ayan. Maraming salamat mga kagamba. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hi! Subscribe po kita to Minyo. Like and share po. Bye!